Hi guys, welcome to my live. Actually, we are here with Coach Debbie, and there's some quick questions with our top leaders in Livewood na kung saan pagkakataon na po natin to para makausap po natin sila. Quick question lang, Coach Debbie, sa mga leaders po natin na pwede nating mapagkuha na ng mga informations. Oo yan, grabe ito, mag-hunting tayo, tawag dito si Diamond Hunting. Ito kung may mahanap tayo ng platinum, pwede rin. Ito, Diamond hunting tayo, mag-asawa. Wala ko, Ako na. No. Yan. Click na lang. Sige. Yan, click mo na. Okay, dito, eksakto. Ano po to? Interview, ambush interview with the Diamond. A very quick question, kaya dapat very quick answer lang to. Okay. Ayan to, bago ang lahat, grabe, ano po yung mag-asawa, pangulpo, na both Diamond here in Livewood, grabe, no? Kaya sa mga, mga couple dyan, mga affiliate member nila doon, pag trabaho mo to, hindi lang isang account na pwedeng kumita ang account, both. Okay, so grabe, please welcome our upline Diamond leader, Sir Noel, para tayo mga ayan, mga coaches, the questions lang, answer lang, okay? So, meron tayo ditong questions. Ano ba yung mga dapat nilang abangan? At saan po ngayong 2024? Ang dapat nilang abangan, umami tayo, umami dito sa dito. Kasi ngayon pa lang, maraming nag-aabang at maraming mag-aabang. Ngayon, sa family naman, bahas ka ng wife, dito magsagong kami. At sa successful mo, dito lang, na nandito tayo, as yung husband and wife, okay na kayo. Dalawa, sayo lang. Grabe, tatay-tay. Ayan, ano naman kay Coach Noel? Questions, ano po yung masasabi nyo sa mga affiliate member na nalaglag na sa ratings? Ibig sabihin, nag-stop hindi lang mag-subscribe. Ano po pwede nyo sabihin? Nalaglag na. Talk to your upline. Talk to your upline at hindi kaya. Kasi sayang yan. Hindi may tindihan. Sayang, this is the future. This year, you can see more millionaires. Ay, grabe. Ito lang po ang question po. Ano po yung pinaka-big reason? Bakit kailangan madaliing hatawin? Ayan, bakit kailangan hatawin? Bakit kailangan hatawin? Kasi mas daw na mas maganda. Kasi this is the moment of Livewood. Lahat ng mga hindi pa nakaalam, hindi pa tayo naging pioneer. So dito, nakataw na tayo para this year, lahat ng mga kakilala ng mga kaibigan nyo, have to start now. Ay, ayan, ito naman, super very quick lang ito ng question, dapat quick ni-answer po, no? So, bawat isa po tayo tatanungin natin, pili lang po kayo sa dalawa. Okay lang po ba yun? Okay po, para kay Coach Charlyn, product or compensation? Pati na lang. Malayo na. Sorry, sir. Apply ko talaga itong mga to. Kaya kami sumagot. Ay, magbigyan. Coach Noel, apply na mabait or apply na magaling? Both pa rin. Pero sa akin, mas maganda yung mabait. Kasi lahat naman ng magaling, pwede mo pala yun yan. Importante, at least Diyos ka na binigay. Okay, another quick question. Gabi o umaga? Ay po, gabi o umaga? Ay, gabi na. Kinitig ako. Sa amin ang isip ko Okay, next question. Malayo or malapit? Malaki. Or offline or online? Both talaga din. Okay, another question. Kotse or bahay? Wala higit pa eh. sa amin ito. Kasi mga bahay. Pero lagi kulay sa kotse. Kasi dito, makakutulong yung Magamit mo po rin business. Kasi usually kasi ay ngayon, pag maski diamond ka na, you must make your organization stable. You make your decision. Yung kotse, hindi yung luxury.
your business in business. You must use it that to help your business to business. Tama. Another question po, super reds or super green? So, pero sa akin, Ayan, good. O part-time po or full-time? ngayon sa akin, this is full time. I want to retire. This is the best business na wala stress. Okay po, ayun, grabe na panood natin. Pero another one last question, pinaka-importante, lalo na sa mga couple. Sorry for this question po, pero kailangan natin itong seryosohin. Okay, pipili lang po talaga kayo sa dalawa. Sa isa. Oo, isa. Kailangan magutin sila. Sabay ho, sabay pa. Seryosong tanong po ng mga nanonood, ano po pinaka-importante sa dalawang ito? Sex or chocolate? Ayan. Alright. Kasi sa amin, kung ano na, just to enjoy. Enjoy. Ano ba gagawin mo? Super reds. This is the vibe. Booster. Hindi, yung isang downline namin, sabi niya, yung asawa ko, super rin ang ininom. Malagi lang natin. Ayan, congratulations Hindi po. yung asawa, pero ang uminom ang husband. Ayan, congratulations po. Grabe na both diamonds here in Liverpool. Alright. Thank you.